Kasabay ng Christmas tree lighting ceremony ng Police Regional Office 3, nagbabala si Director Brigadier General Valeriano De Leon na bawal mamasko o magsulisit ng kahit anong bagay ang mga pulis kaugnay ng nalalapit na holiday season o Kapaskuhan. Sa mga kapulisan ay pinagbabawal ng ating Chief PNP General De Bolsinas ang pagsusulisit. Pero marami pa rin gustong tumulong sa mga ibang kapulisan at sila ang bahala doon. Ang mahalaga, hindi po tayo hihingi. Giit ni De Leon, labag sa kanilang sinumpaang tungkulin ang humingi ng aginaldo lalo na kung may karampatan nitong kapalit. Kahit wala na tayong makain, pwede tayong mag-ambag-ambag para lang sa ipagdiwang ng ating Christmas season. Kaugnay nito, nanawagan naman ang mga opisyal ng PNP sa publiko na agad i-report sakaling may nalalaman silang mga pulis na maagang namamasko. Binigyang diin pa ng opisyal na sino mang mapatunayang lumabag sa nasabing direktiba ay agad na isasailalim sa investigasyon. Sinabi ni De Leon na mahigpit nila itong pinagbabawal sa mga pulis dahil ito ay isang uri rin ng extortion. Ang sino mang mahuli ay maharap sa kasong administratibo at maaaring masuspindi o tuluyang masibak sa serbisyo. Sa kabuuan, lagpas 12,000 ang hanay ng mga pulis sa gitnang Luzon. Rainiel Pawid, CELTV News.